Hello, magandang araw sa inyong lahat, sa inyong oras. Kung kayo ay bago sa aking channel, please subscribe po at click lang po yung bell para ma-notify kayo for our new videos. Magluluto po tayo ngayon ng ating Karne Norte corned beef in a can with potatoes. Halika na at umpisa na natin ang ating pagluto. Ito yung aking mga simpleng recipes na tinatawag. Nandyan po ang ating patatas, kamatis, sibuyas, asin, paminta, mantika, at ang ating corned beef o yung tinatawag nating Karne Norte. Mayroon po tayong ding tubig na depende sa inyo kung gusto nyo nang lagyan ng tubig ang ating Karne Norte with potato. Ang sa akin po nilagyan ko lang ng konting tubig. Alika, umpisa na natin ang paghiwa ng ating kamatis at sibuyas. Unahin po na natin hugasan ng ating mga kamatis at para maging malinis ang ating pagluto. Hiwain na po natin ang ating kamatis at ang ating sibuyas. Ganito po ang paghiwa ko sa aking kamatis. Ito po ay nihiwa ko po siya na maliliit. At hiwain ko na rin po ang ating sibuyas. Ang paghiwa ng aking sibuyas ay ganito po. Ayan po. Binabalatan ko muna ang ating sibuyas. At ito aking hihiwain ng ganitong sukat. Ayan po. Ganyan ang aking paghiwa ng ating sibuyas. Sunod naman natin hiwain ng ating patatas. Hinugasan ko muna ito at binalatan at binabad sa tubig para hindi siya mangitim. Ito po ang klase ng ating paghiwa ng ating patatas para sa ating Karne Norte in can o yung corned beef in can na igigisa natin with patatas. Ayan po, ganyan po sukat ng aking patatas. Binabad ko sa tubig para hindi po siya mangitim. Ngayon po, ayan po ang aking paghiwa ng patatas at isusunod naman po natin ilagay ang ating kawali sa kalan. Painitin po natin ito. Pag mainit na, ilagay lang po natin ang ating mantika. Ang mantika ay naayon sa sukat ng ating pipritong patatas. Painitin lang po natin siya. Pag lang po natin lalagay ang patatas hanggat hindi mainit na mainit ang ating mantika sa kawali. Dahil po ilalagay po natin ang patatas para ito iprito o iluto natin ng half cook. Ilagay po natin lahat at haluin natin ang ating patatas sa mantika, sa mainit na mantika. Paulit-ulit pa lang po natin itong haluin at hayaan natin itong maluto. Pag ang ating patatas ay tama na sa luto, pag ang ating patatas ay tama na sa luto, isang tabi lang po na natin sa gilid ng ating kawali na pinaglutuan. At ating isunod ang ating sibuyas. Igisa po natin ang ating sibuyas. Isa lang po natin ang ating sibuyas hanggang ito ay maluto. At pagkaluto ng ating sibuyas, ay atin naman isunod ang ating kamatis. Gayon din sa kamatis, halo-haloin lang natin hanggang maluto. Yan lang po ang pagluto ng kamatis. Atin po natin pigpagayin ng konti sa kawali at lagyan natin ng konting paminta at asin. Ang paglagay ng paminta, asin depende sa inyong panlasa. Kapag ating nalalagay yung asin at paminta, ating po ihalo ang ating kamatis at sibuyas sa asin at paminta. At ang ating kamatis at sibuyas at patatas, atin na po lahat nating paghalu-haluin ito. Kaya lang po natin siyang maluto ng konti na mga 1-2 minuto. At atin na po isunod ang ating Karne Norte o yung tinatawag natin corned beef in can. Lagay po na natin silang lahat. Bago natin po ito haluin, pagsamasamahin ang ating Karne Norte sa patatas na may sibuyas, kamatis, asin at paminta. Pagkalagay po natin lahat ng ating Karne Norte at haluin lahat po ang ating mga sahog ng paulit-ulit hanggang maghalo-halo ang balanse ng Karne Norte at patatas. Kaya alam po natin ito na mga 1-2 minuto uli. Lagyan ng konting tubig. Pag umulo na ito, haluin pa uli ng konti ng bahagya at hayaan natin uli itong kumulo na hanggang 1 o 2 minuto.
Ayan po, kumukulo na siya. At pwede na po natin siyang iserve dahil luto na ang ating Karne Norte in can with potato. Thank you so much po at maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe and click the bell for notify you for my new uploads. Maraming salamat po. Stay blessed and stay positive. God bless po and thank you so much.